light na 26 cm plus 1.1 meter tripod. So, worth of 64 lang siya. Actually, nabili ko siya ng April 10. Nagkataon na flash deal siya na guys. So, in-order ko siya ng 264 na dati siyang 299. At least 99 pala. So, ayan. Nabili ko siya sa Shopee. Thanks kasi sobrang nakabihap talaga siya. Talagang may iwasan talaga yung damage nito. So, guys, samahan niyo ako mag-unbox ng aking green light. At tignan natin kung may damage pa siya or whatever. So, samahan niyo ako guys mag-unbox. See you later, guys. Bye! A few moments later. Yan guys, bali bubuksan na natin siya guys. So samahan niyo wait. Talagang ano siya eh. Bubble wrap talaga siya guys. So, ginagawa mo? Test natin. Ganyan, ipipitin ko na siya guys. Excited na. Oh no! So guys, Ginagawa mo. open ko na. Yan, ito guys, oh. Siya. Yes, talaga siya guys. Yan. Guys. Ganito pala siya. So, check natin guys yung tripod and stand niya. Wow! Oh, ito pala siya. Ang bali, ilan ko lang siya kasi 1.1. Pero okay na to guys. Check natin. Ayan. Okay naman siya. Baka naman siya mapinta. Okay, so ito siya guys. Nakapal yung stand niya. Check natin. Ayan. So, ganito siya guys. Ayun pala siya. Ayan guys. Okay. Ito pala yung ano ng 1.1 meter tripod. Tapos ito siya guys. Siseal mo siya para hindi siya bumaba. Huwag masyadong pipitin kasi baka malang stretch siya. So ito siya guys. Pang-lock siya niya. Siya. Ayun. Ganyan siya guys. Mamaya i-video ko siya set up dito guys. Okay pa kasi. Tapos ganyan lang din siya kahaba. Kasi 1.1 lang nga siya. And then, ito yung ano niya, stop niya. Ring fill light. Ano guys. Ayan. Yung, ano naman ito guys. Guys. 26 lang siya. Ito na guys, ang aking ring light. Tapos ano siya guys, USB siya, so isasak natin siya ito sa power bank or sa adapter. Tapos meron siyang ito, this one, yung pang control niya. Kasi ito na rin. And then, okay naman siya guys, wala naman siyang gas. Okay siya. Tapos, try natin mamaya na pailawin siya. Ito guys yung holder niya sa cellphone. Ito siya. Holder sa cellphone. Hanggang ganyan lang siya. Sabag na ito na siya. Yan. Yan siya. Tapos, dito sa ilalim pala ito. Wala kang ilalim. Ayan, dito pala siya. Ay, ano kasi baka naman. Tinanggal ko siya. Tapos dito pala ito ilalagay. Ito, dito siya. Ang ganyan din siya. Nalagay siya ng ilaw. Tapos ito yung ano niya, stick niya. Pang-control ng ilaw. Natin kung gagana yung ilaw.
So, kailangan nito. Kasi ano siya, USB. Pwede siyang power bank o kaya adapter. So, ito guys yung aking adapter na gagawin. So, yung na-adjust yung kulay niya guys. Ito yung warm light. And then yung yellow color. And then yung daylight. Yan guys. Tapos, yung off. So, okay siya guys. Gumagana yung color niya. On natin siya ulit. Yan. Okay naman siya. Yan. Ayan guys. Worth it naman. Okay naman yung thank you kay seller. Okay naman siya.